الحمد لله الذي خلقنا فسوانا وبشرعه الحنيف امتحن طاعتنا وتقوانا وجعل لنا أجلا لا ريب فيه لتجزى كل نفس بما عملت ويزيد المحسنين من فضله برا وإحسانا وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة وصاحب المقام المحمود والشفاعة العظمى ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه واقتفاه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bagaimana biar Allah subhanahu wa ta'ala asukala unamu al-bantuban darku Allah subhanahu wa ta'ala nasi alawatan tanu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagariya kami ang uskano sa bugay mga bubayami si agama Islam na ayat na pinakanarakan wa pada adat na giya po ito ang salam na kalilintan na kapipi aginawa pagani ko si Allah subhanahu wa ta'ala abatan na makuha mo din na mapadala mo si mga ginawatan maging po ito ang salam. Mga pagani na uskano sa mga buhay si agama Islam yang kaya dito di seminar na ayat na malaan taktan saya dan tanong keswa na kekenal suagamatan wal Islam. Isa yang kutu ama agad na pakatan mo amapia upakasunggoy tanong sa oras apa siku agamatan wa Islam. Ketukawantan wagi yang ketua ukit-ukit na mga tutulan agamatan wa Islam. Yang kaya agama Islam na agama ini ako pelito. Agama atamuto. Angkay mo to. Eno tanwaya terwa agama ataruto. Na kami yang kaya agama Islam agama Allah subhanahu wa ta'ala na punutunan niya sa ikutawag yung ito masa ada niya penekanan ng manusia na puno-tulo niyang panakutawag yung kutuwa paman na kauyag-uyag po dunia. Na puno-tulo niyang panasik kong mga manusia yung kutuwa kulaw na sa yung kutuwa kubur. Wan tanwari ketimu urina andun tanu ketemu sa yung kutuwa paman na pumatay tanu. Na punutunya siya katalu penagihang kutubo gawin masaan mungan akapaguyan dan katalu Allah subhanahu wa ta'ala. Punutunya katalu yang kutuwa kapabagi kuma sa mga amal tanu. Punutunya katalu yang kutuwa surga usuna kalian. Sama untuk mga pagariya lagi yang kaya kau yang bertanu na lagi dubay ini mapapasan anta akan mapapasan dunay lagi binti siya katanu ang mga tao wal tunay kabayatan si kumahagina wa tanu mapapasan pa lagi ang mga pagariya di tanu kapun di tanu suagamatan wa Islam makapian tulian siya katanu lagi ang kutu ang mga ganabag amapia aung ganabag tanu na kekuatan lagi ang kutu akapakadaya na umang mundiray ng tanu
na ayak kumaantamu sa giyang kutu anuan na giyang kutu kapakan panas na rasun dito mga pagariya. Benutul niya suaga batang Islam na benutul niya siya katan giyang kutu kakuwafat utang na kulpadang sa giyang kutu kubur na sumubur na miyang kalibulibutang na ano na mga tao, akalimulun wa Allah subhanahu wa ta'ala, sabub sabihin mo, tuwagan mo yan ang mga pipiya. Umimbilang ang tao sa tao sa kaya dunia, napakadaya sabihin mo, tuwag kubur. Umiagaman sa tao, dan nirayin sa tao, tiyo dunia suagaman yan Islam, kami suaman na ayaw tuloy mo bagang sabihin mo, tuwag kubur, nagyang mo tuwag tao. Na ayat naman na apaman na piyagi ikhtiaran baktan agama tahu Islam na dia kaya kau yang sang kaya dunia. Aswama na piyaka sibuya iya dan yang kau yang mengatawa mga mukmin. Bigyan Allah subhanahu wa ta'ala sabihin sa mga mukmin. Nabi ukaniya 10 tagiyan kutuwa mga kafir. Nafsu milik tanurun mga pangariya sa agama Islam. Daunaan agama ng Islam. Ama piya. Ainong pentima kapas sutaw. Ino niyang pentima suwagyan kung kakao yang dunia. Ino pentima kaparateya. Aswala na sinuwan tanong niyan sa mga sumu. Mga nabi, mga rasul. Sisan sa mga ulamatan wa kung nakikitiyan ng tawiran. Amay pa ng mga pagarian ito waswag yung kaya kau yang sa dunia na may atiputan mo mga ginawatan. At ikatawan sa na paman na masana putaytan mo. Na masana kung panalamatan mo kubur. Na masana kamuyaguntan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Na masana pagatin na gawin mo tuwa ka pamagitong. Na masana pagatin na gawin mo tuwa ka pamalas. Nati paman na dapaun din na rin makakuwasa tumong. Menintaran wari pagari akat tergesa puso. Apu puso yang rekan dari yang kurtua napia. Naman ka pamagintu mawinawan ka. Ino ka na magigyan na pagari kung lumayan si agama Islam. Ino ka ni makapulagama. Ino ka ni kesiapan yang kaya sambuya. Ino ka ni keswat suanya Allah subhanahu wa ta'ala gina suagama Islam. Ama kau masutau sa alungan na mawin na ginang agama at iman Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ng mga pamilya ng mga manusakan. Mga bumayan ni agama Islam. Ipagintau-tau sa tao ito kagiyang kaiyaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiyang kaiyaan ng mga na tao ito kaya agama apaman yan na benutunan yan sa katan wa yang kuntua kaulatan sa yang kuntua masa apaman na oriyan na yang kuntua kapang mapatan na ayaw pangabutan tamu ayaw panabunaran tamu nama kuatan wa yang kuntua rin Allah yang kuntua kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi-lagi yang kaya paman na mga bandingan tayo. Ang yakaruman na niya asimila, ikat peluwayan na yan na din talo ng pamagusay. Nagyang kutuan, tunay mga mga nagyang kutuan na mo. Asma yung mantayaw. Nagyang kutuan niya kadua seminar, na yung mga kuatan na siya utiman. Ako orang penerima mga pagariya kaya kada kalagyan kaya mian bisa yang kaya kita malangaran mana mori nan pul abutlo. Nagina ni kesempatan tahu. Adi tahu dari ini kapangan tulang. Kalau nak kepokonian lagi yang kutua mga pusuk dan wakikut turun. Kepokonian lagi yang kutua mga ginawatan wari amiat tembung dengan sang kaya dunia. So mga ginawa ayaw mo ikasusuatian lagi yang kutua kau yang bersih dunia. Minis suwa-suwa miat tembung bersih kau yang bersih dunia.
Aku pakai uni makai ketiar na mapakampung mapakampung kian. Agi ang kaya paman na penutunan mga mata ng Islam at ulaw sa alungan ng uri. Kelipatan niyan sa loob sa niyang kutwa paman na bubaya siya dunia. Kelipatan niyan na kumagi ang kutwa kapatay. Kelipatan niyan na kumagi ang kutwa paman na kapulong ito mawamang subhanahu wa ta'ala sa mga amal tanda. Naya dita marunika paman tula. Sagiang kaya paman na ini surat ng mga ulama tahu na kanu-kanuari na uba paman na purbuaban niya na purbuman yang kutwa para tiyatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya kapsumpat itanong nanay no kuno pakori at tanong ang kutwa paman na kakumpalit wa tanong sa iyang kutwa mga hilaran walo ana mori kagis oras tanong nagira na din tanong lakaya naya pa siya usay tanong nagyang kuto tutulan sa Israfil alayhi salam isay ni si mga malaikat wa Allah apna paman na kiadna wa Allah na sa kaniyan makababantay sa giyang kuto arsy Allah subhanahu wa ta'ala na gusto kaniyang panipagyup sa giyang kuto samga kala sa kaniyan babagan Allah subhanahu wa ta'ala sa paman na suruan sa giyang kuto kapagyup sa giyang kuto samga kala huway di mga ulama apakaisaya tiyan na ma huwa sur wa man huwa nafiqu fi antun abus ibuntal uli napten na samga kala agya ko to atigtan wa maka ibarat sa budium agya ko to paman na samga kala na salpo ka po nagyang ko to alang is ant akagyang ko to uni aando din ikanulon ulang-ulang wan utaw aming kubur na pakambut siran sa iyang kuto ang mga kubuliran pagkakasuliran ang iyang kuto ang mga niyawairan nangwan taong si pagyupon sa iyang kuto sa pagkakala punutunan na katang mga unang tanong sa iyang kaya paman na kita bagyan kuto ang ulaw-ulaw manaring mga pangariapiak kan na nakamasa awan tunay ka nang iyang kaya sangga ka na. Andi manaw ng iyang kaya dunia. Na, mga nairo natin mga ulama na aya pagyup sa iyang kutwa sangga ka na na so isa akong mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala aso Israfil alayhi salam. Israfil alayhi salam isa na si ko mga ulwan ang taaka mga anak kung mga malaikat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano na mga popular o na lumalangkap ang mga ingaran ang malaikat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Atay katawan niyo na muna. Maka yung Israfil alayhi salam. Paksiran. Alam na. Agi paman na kiingaranan sa mga malaikat wa ta'ala na mga ngaran nila kagi susabon na paman na bituan ay lagi dia no paman na gyapon mga gurdiya kung narakajihan na malita no katawan sa mga ingaran nila. Way na diyan kaiyampak ang mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala na miyabtos yung mga ingaran. Isa on si Israfil alayhi salam. Nauna. At ano kabukaw at ano tula-tula ay na diyan kusini na nakataw na tula-tula na oy nako nanta ata panikatawan niyo ron matu kaya Jibril alayhi salam isa na sa mga malaikat wa Allah aginang paman na ay masasakanian na sa kanya ni paman na turun apang bagay sa wahi si mga rasul ang mga anbiya sa Jibril alayhi salam na kaya dua tanong anto may katulong Mikail oy Mikail alayhi salam apaman na isa kami na so Mikail na sa kanyan ata apaman na mudugan wa Allah sa kiyang kuto apaman na likam buda sa kiyang kuto mga rescue manusia iya kaya apaman na pula-ula sa kanyang
Nah, antay kapat. Naula. Antay kapat na malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Agat ay Israfil ay kaya tuhan na doon. Jibril, Israfil, Mikail. Kalilipatan yung apa man yung kanan ka malaikat na panakawa niya siya rakatan. Namun ito, apias yung kanan niya na kalilipatan ka. Apa man yan na andun ni kabisita niya siya kapagarihan ang panakawa ko niya sumalaikat, sumniyawa. Inan sumalakul na maut. Naman ang kalipatan ka. Pira-pira dari mga pagariya, mga bubaya kani miyakuan yan si mga tunganaitan. Pira-pira dari miyakuan yan si mga lumas lalo. Mga pagaritan. Lagi ya paman na sudah paman lagi yang kaya kau yang bunuhnya dapat terberutan. Api asuingan wala kana mau tetap kelipatan tan. Nama pasahin mga pagaritan. Sumalaka na maut. Naisana na si mga malaikat Allah. Ayat din bagian na punyan sa niyawa sa mga tao. Nakalilipatan tanong. Apaman na mga 2% na ipituman niya ng iyang mutuwagan ng bagian. Kapira-pira rin mga tumanaitan. Wakinuha niya sa kuwan. Niyawa. Iilan na paman na kaya niragunan ng mga inapudatalo at ng mga ginawa itan malitan sila nagkatila ni Manto sa sa iyong pagkuha miyaw na siran na mumiyaw maswa general na kinuha siran malaka na maut sa niyawa. Nagida ng mga pagawin. Ida ng mga pagawin. Na kasuyantan lagi ang kaya usayantan. Ayaw mo na pangyup sa iyang kutuasang mga kala. Sa iyang kutuwa mas akong iyang kutawra sa unin wa Allah subhanahu wa ta'ala na sumasarafin alaihi salam. Aisa na sa iyang kutuwa kibarul malaika mga ala akadin wa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaikat yan. Agi mo tayo narintan mo na isaw mo apat ang malaikat ang kiingaranan na paman na isaw sa Israfil alaihi salam. Anto na panigal magiyan na tibong mga ulama as kanyang suhamalat ila aras na sa kanyang panimakaawit sa iku aras wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miyak kalan lain niya malaikat. Kung taang ka man apaman na kalaw dunia, nagyang ko na dunia, na upang kanilang pagawin sa iyong kaya kalaw ng ito. Na ulo mo nakasalisir to ang iyang apaman na, ulo mo nakatiriya ng iyang kuto lagi uni-uni, na uni na may 14 unisir to. Nagyang kuto alisir to lagi ng suka kablang ulangit. Na ayaw mo ang kalaw dunia nagyang kuto apaman na miyak tibu may tuwaman tibu na lagi uni-uni. Naman mo ito mga pagarihan. Nagyang kuto apaman na ikadulo langit. Nayak manakam lang yan, nagyang kutok manaulo na kasalisin to, nagyang kutok may matimurun. Alagi duwat matimurun, alagi dudiunin sa kala. Naginan so paman na pagan na alam isang niya, naging to paman na lisir to, naginan so yung mata niya. Nakaw na nagyang kutok paman na. Ato na yun na ikadulang is alam ito niya. Di tanwa na nagilay mga pagan, naman nagilay nila itanwa lang ito, ang maninilis yung Panginoon ito. Irawan na masalah dari na umat to na kanagyan kaya paman nakini dan dunia. Anda ketuna may masalah ng mga tawat. At yan umat to na kanagyan kaya di niya nimbul balu nagyan kaya kini dan dunia. Na ini pag-isira no natin ay wali puduka yan kaya kini. Nanti kita kiri na kan. Masalah sa to why. Nagyan mo to ba ang hindi suwagi ang kaya Panginoon. Mali hindi suwagi ang kaya. Nataman mo ito sabi mo ito ikat na lapis, ikapat lapis, ikapaman na naman, ikapito lapis, na ito ni Keswayan. Apaman na bali na pagkala agyan kaya paman na kakab na agyan kaya mga naman. Naulo mo na kapamang kuluto. Napaman na iya mo ito paman na aswallahu subhanahu wa ta'ala na lagi niyong plan. Apaman na ibenta nila yung kutuwa ikapito lapis ano pa
si kuyaman niyan dia ko tua paman na diserto nagyan ko tua paman na amat tibulong na lagi nagyan ko tua paman na lagi nagyan ko tua paman na mga langit nagyan ko tua paman lagi ng subhanahu wa ta'ala anta akadong na may ilato paman na kadun wa Allah subhanahu wa ta'ala dia ganito ni kapamagusaya na paman na ayah hikmat tahu saya Nabi yang kutua kala Allah subhanahu wa ta'ala bukan Nabi yang kaya ars apa man yang aawidan o malaikat Allah sekalian Israfil alaihi salam. Kalau di mana tuntukan mata pagari akala ia na malaikat. Nah. Qad marakat qadamahu al-ardh as-sufla. Nasun sumanga inian na makadadap ko sa biyang kaya paman na giang kanan na paman na lupa uli na giang kanan na buba si lupa uway na giang kutua isa si mga rubo o ars na mibabatong sa giang kaiyawaganian kauto paman na giang kutua isa rubo o ars wallahu subhanahu wa ta'ala wa ahadu zawaya al-ars ala kahini Nagyang putuho na paman na isa kong mga rubo ars na paman na bibabatong sa biyang putuho wa Israfil alaihi salam. Tigo mga ulama as Israfil na malaikatan wallah atan tununukubal ang malaikat na muskaniyang panitumiyong si kulabitan wa Muhammad miya kaisa na adna paman na masa as Israfil na tumiro sa kanya si kulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutulay asumiro sa kanya tumiro sa kanya si kulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagyan mo tuwa paman na kaya pangulman yung si kulabitan wa Muhammad na piyaka sumilian na rin sulabitan wa Muhammad piyaka pamimilian sulabitan wa Muhammad ayap yang pamimilian na dua artinya si kulabitan wa Muhammad dan pemimili kasar yang kaya dua wantu naik paman na kabayaka mabanui ka an nabi apaman na mga ngaling bebaan ang paman na nabi uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala yuti paganayo artinya na ayyakuna nabiyan abdan mabanui sekalian an nabi uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala apaman na langit dan wa mga tahun ikadua pihak paman na pihak isuminian yanun na ayakuna nabiyan malikan na mabalus kanya na nabi apa disebut mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala duto apaman na pihak isuminian o Israfil alaihi salam simula bitan wa Muhammad nagyang kutua diyan nung jika pakap sumilia fa asyara ilayhi Jibril alaihi salam na ini signal o Jibril alaihi salam si kulabitan wa Muhammad antawada natigin ang pangalim bubang kahit Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangalim bubang kahit Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kutua diyon dikasignal o Jibril alaihi salam na ayaw na miyapili kulabitan wa Muhammad na mabalus kanya na nabi auli per Allah subhanahu wa ta'ala yun miyapili kulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam apiyak isumil anon o Israfil alaihi salam gina di pagkapaman na miyalwi as-sifat o Israfil alaihi salam na gina po ito paman sangga kada ammasu ating talwa budiw uway fahuwa qarmun azim kahayatil buq na miya kalalaan na natingin mipilagi ng iyong kutuwa pama ang iyong kutuwa pama ayah apaman na tunay ni manasa po apaman na magigiraw saya lima istrita mapapako uway mapapako kahayatil buq uway may alim sa biyang puto ang mga hadith ugayin na biyang kaya hadith na malugay apaman na pagdali na biyang puto apaman na sangga ka na suwa sa biyang puto ang mga hadith ugayin na biyang kaya hadith na ting mga ulama hadith da'ifa mga hadith ay malugay uway at tingyan na aya kala biyang puto kapag titiburo na biyang puto sangga ka na
Apaman ayah pun nakalagi mutu apaman nakate timurunian. Na lagi yang kaya kabilang umanang mga langit ang uyang kotua mga lupa. Allahu Akbar. Titula yang mana akaadu Allah subhanahu wa ta'ala. Winta naman paman na yung kotua pakambuto na langis ay tama nakatanong. Amay kayo man Israfil alayhi salam. Dia ni mga nilubuan, mga tangilatan mo yan. Uy, ambil yang kalalab sa emanan yan, nasamba ka lang. Nagupaman ayaw pa na pagyupon mo, kung yang kalala, kaadiwala, malaikat Rasul Sarafin alayhi salam. Ay punutulad na nagyang kaya paman, nakapagyupan niya noon na, kuya gusto mga tao. Uy, kuya gusto mga tao. Apaman naman mo niya noon tumayo, pero itanong, agyan kong kapangan na yung kapagyupan niya, wala kong kung taikalo kapagyupan niya sa agyan kaya sangka. Anna muhitahu ka'ardi as-samai wal-ard. Agyan mo tuwa sa mga kalan, agyan mo tuwa tinong mga ulama, kapakatit timurunian, nalagit tinagyan mo tuwa kabla, agyan mo tuwa mga langitan, agyan mo tuwa mga lupa. Agyan mo tuwa inalitan, wapaman na kabla, agyan kaya pintulang isalan. Yan malayalan ito mga pagarin na pintulang isalan. Yan kaya kinaitan mo na wabinubil mo ilawan at na apaman na gugulong na maputi na ni panganay apaman na lapis yan. Alam alam apaman na lende wata usay sa kanya kaya kawatan yan inutas wata subhanahu wa ta'ala. Yan kana na panganay lapis kulit yan. Wa annahu makhluqun min lu'lu'. Agyan mo tuwasang gagala na ayaw ko na kiadnaw mo Allah na punsa yang kutuwa mga perla sa yang kutuwa mga muntiya. Miyak kadalap na yan ko, baka kumpatan mo, kumanaw sa dunia. Paman na bagaling ko ngayon sa muntiya, ang perla sa ayaw kaulaniyan na naging kaya mga langit, ang kaya mga lupa. Ubandawan na makapaulog sa yung muntiya, alang hindi ka lagi kaya sinapunam. Ay hirap tawa kay ululuan na kami ang kapupatay at uway. Ay ako mo paman na miniraw siya isa ka kinuha perla sa muntiya. Ada po na suda susaka doon na paman na wata na kanaga munti ini na netama kayo na isa tituwa muntiya. O yan kaya mga muntiya pwede sa tit-atibi o hindi ni paman na kalasi ako. Ay di taman mapili. Benar ka netama na isa personal. Uway. Naman ito mga pagarya, akap pengaluno Allah subhanahu wa ta'ala, yang kung sa sakna kalana, siya ito pama makhlukun, ina din Allah, punsa yang kung ito ang yang kaya perlas. Yang kaya besar dunia na hirap pemimikiran, o pamabuatan iplag sa yang kaya paman na mga kaginuwala na, ketanto siya katanwa, ustod na yang kaya dunia na dia pakai dia. May tuwaya sa Panginoon Allah. Upama buatin mo Rasulullah yang kaya dunia na miyakatin mo sa paman na lagi ng papak at angit na din na paman na pakai naman ng Allah subhanahu wa ta'ala sa niya kaya mga kufar irong kiniran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya manusia na titudun na ina amya butas sa pamikiran na paman na titudun na paman na daa suldo na tuwan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dia manusia, dia kaitu akan Allah. Apun sabiya ko tua paman na putu. Udi na lap na kiat bin turab. Apaman na kiat na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi pendi makat tekabur. Igira biya dengan suparatia. Nabi niya ni mapagasayu suang matan wa Islam. Niya ni mapapagal ko suang matan wa Islam. Allah wala mo paman na milenu. Sagyang kaya miya kapiragaw yang ko tua sa katawa mama. Ayamanan yan na adna programiran na suminod sa ayamanan yan na dita na Saudi na kutundo niya na kaaba nagyang kuto paman na kaaba na tataguan niya sa ayamanan yan na aso. Allahumma sallallahu kapag isu-isu mga pagan iginamia na suparatia si kumanusin iginamia pumasukan sabi ya pumas kota wagi kuto paman na agama Islam makapiya agama Islam anu mana yang di paman na kia ulan yan. Okay, alhamdulillah sabong sabihin ko ito paman na panamunta man o mga datutan. Panamunta man o mga ulwan tano na paman na miya kagiran.
apaman na kaya sungan nila nagyang kuto mama, nagyang kuto apaman na kaya interview ranon, natitudin ko miya nagyang kuto. Ay pa niya nari paman na ayun na miya pagkerat ang ginawa niyan, nagyang kaiyak, kalaw ng mga Muslim, mabibigyan ko sa kaya dunia, aayak kadagaliran na sobra sa isa kabigyo na yaman niyan ng mga tao, ang mga paparatya si Allah subhanahu wa ta'ala. Na namanya mga nisari nagyang kuto, mabibigyan katawan nagyang kuto at ilan dito. Di niya nakatawa. Agi ko to paman na di niya ni ka paman nakapul pa kay tuwas iku agama tan Islam. Amya kapia-pia. Na napungan intano agi ko to paman na miyaw-law lagi ko to sa katawa mama na bada nagito paman na kataw fikiro mo Allah subhanahu wa ta'ala bada mabadu ya muslim paman na sumunod agama tan Islam. Ako pa kaya paman na adna mga saya, paman na examine na kawala, yun ka kukuha ka sa kaya kung paman na kamatiya. So kita naman ng mga Muslim na paman na importante ako, na paman yan na miyamangan ni sarila, uway, miyamangan ni sarila, kanina nakatawa na yung kuto, pinugin mo kaya. Uway, nanggulang kapag yung kuto, ako paman na yung nagpiliin tag yung kuto, paman na maulaw lagi yung kuto, sa katawa, yung kuto, kapungguro ko pamilya niya na ustum na paman na miyan nakalakasiran. Uway. Naipamangan itanong sa turuan, ang tanong makadagala mga Muslim. Ang tanong makadagala Muslim. Namu paman na ayaw pungan itanong si mga dito tanong. Agya kaya paman na mga unuan tanong makatatapos sa Kongres. Agya kaya paman na isa si ko paman na mga pagaritan si Rubin Padilla na upapamukang bulan yung bulan sa paman na anto na ini Bill. Apaman na sabi sa tao apo isu-isu niyan suwaga matano Islam na paman na adin naman buong patakaran yan o di na paman na adin na hukuman yan kaan kaguna kaya kaya paman na di ka po pakay ito asing suwaga matano Islam. Alhamdulillah adin na mga bumismatan o di na paman na sisisagyan kaya paman na malakan yan na kung rin tanong si Buwan na itaw kila mo Allah subhanahu wa ta'ala apaman na makabuan na sila sa paman na hukuman para sabihin kaya paman na di ka paman nakapun pakay ito asing agama. Wahai agama tan Islam, mamaya kapiya-piya agama Allah subhanahu wa ta'ala, agama mga rasul, agama paman na mga nabi, miya kapiya-piya agama. Wahai, agama pag-apas sa luhan mo. Na, wa annahu makhluqun min lu'lu' fi safa'i zujada. Apaman na irat mga ulama, hindi na ayam-ayam na paman na miya kaliwaliwanan, hindi na paman na malingawatan tuwag yung koto apaman na sanggagala amin pagisi na yung koto apaganungan. Kami ay ano sa paganungan sa kaya niya paman na ginailinita na paman na tigda. Api yung kaya mga walayan na ginam niya kaya nita sa walay. Mapya yung si walay ang simento. Ugay na ginam niya kaya nita sa walay ang pampaganungan na tigda. Niya kapiyang-piyang ini walay. Ayaw man na niya na sukil na siya ang panaitang kagi paman na pagganungan din na niya kaya ini pelibetiya siya niya kaya walay niya. Namas ikaw mga sa tayo na niya kaya nita sa building na paman na pipira ka nila pagulin din ang pagganungan. So ano sa mga hindi na sa paman na kung ipasyo kakilang yung mga walay mga building na paman na pagulin din ang pagganungan. Namatang itong building niya kaya paman na tulumintan na sanggakala apaman na mabilang mabilang kunin na lagi o kabla lang yung kaya mga langit ang yung kaya mga lupa na paman na perla saya ang paman na munti ang yung puto paman na kiyan na Allah subhanahu wa ta'ala. Miyali yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tigila inna tarfa sahibi suri mundu kila bihi musta'idun yanduru nahwa al-ars مخافة أن يقال قبل أن يرتد إليه طرفه كأن عينيه كوكبان دريان أي معنى mga pagariya ang iyang kayakatong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam namattanat tigina giyang kutuwa kanunu uni na giyang kutuwa mata o Israfil alaihi salam mundu impun sa giyang kutuwa paman na kaya suwong Allah subhanahu wa ta'ala ini tawkilun nas kanyan na rin paralunan apaman na rin paralunan si Israfil alaihi salam yanzuru nahwa al-arsh
ababan tayanian anta akatit kayanian suara Allah subhanahu wa ta'ala kalak yang kono tu apaman na suus kalian na yamanan yan na yang kono tu akasuun Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yartadda ilay tarafu paman na yang kono tu apaman na ubabinin adna dinya nama paman na mangbilbog sa yang kono tu apaman na isusuun Allah subhanahu wa ta'ala na yang kono tu na mga mata niya si Israfil alayhi salam na makasaybarat yung kutua mga matanian na makaisabaran sa paman na mga bintun. Yung kana na paman na kailangan wa mga bintun na makaisabaran na durian amia kasindi-sindi wag yung kutua mga matanian. So Israfil alayhi salam ka'anna aynayhi kawkabani durian apaman na miya kasindi-sindi wag yung kutua paman na matanian. Alagi may mga bintun. Tigo mga ulama, aurian lagi yang kutu akan pagi-pagi sa yang kutu asam kagala, mayupian. Iyo pa lagi yang kutu asam kagala na aurian yan. Yaumus sumun arja al-qaum, naplang kapag yang kutu akan tena, sa yang kaya paman na melilipta, sa yang kaya paman na dunia. Paman na lumang kapag yang kutu akan tena. Nama baru yang kaya dunia, wayakuful alam ala tilkal hali 40. Nama mana yang kaya dunia sayang untuk 40. So mga ulama na paman na pagkalunira na yang kaya paman ato na yang kaya 40 akal ng dunia. 40 hori, 40 ulan, anta aka 40 rabu. Damani. Ayat buah miyani natina fabisah fabil hadits sahih ma bainan nafakhataini 40. Ayat ini napagalitan na yang untuk paman na dua akapagyupa ko Israfil alayhi salam sa yang untuk asam nagala na 40. Tigo mga ulama la nadri 40 yawman pinaagi ang untuk pagalitan yan 40 gawi 40 yawman anta ka 40 syahran 40 ulan anta ka 40 rabuna tigo mga ulama. Deman apaman nakati agi ang untuk pagalitan yang untuk dua paman na kapag Imam Israfil sa yang untuk asam nagala ang yang untuk paman na kaperna kami yang kaya dunia ang paman na yang untuk kamu dari dunia ayman diyan na meranak dapat tahu saja sumus Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo to may katiya din po to apaman nakapar na kagyan kaya dunia. Dia mo to apaman na uri na diyan po to kayo pa Israfil. Thumma yunadi Rabb jalla wa ala mana nalusu Allah subhanahu wa ta'ala. Mana nalusu Allah subhanahu wa ta'ala. Terunya na diyan po to limanil mulkul yawm. Antay man tuatibu Allah ikipar saja kaya uli na antay dan saja kaya paman na uli na masalah oy fala yudibu ahad nagyan kuntu rabbuna wallah nadabu dan sakata usikum mga qalu Allah subhanahu wa ta'ala abaw bakasam dan ada Fir'aun semua ada tu minta si lupa ada sudah berulu, nabi tapi si kuluka. Ada sudah mabagtaw Nuh alaihi salam. Apaman na ayami alimin na paman na pagtaw Nuh. Natitugdanan kung pagtaw apaman na bibdidarwa bibdo baradusa. Ada sila nabi tapi sila si kuluka. Ada sumaman na mga pagtaw mga nabi adira na paratya sa mga nabi uso mga rasul dahil na bakina ng pagkasunod. Miyad ayang puto apaman na kasla ilala na ugal tuhamu. Miyad ayang puto apaman na kasasay ni si Ulinawa, kasasay ni si Ukalan. Daging mga pagaya. Miyang pala. Uway. Miyang puto apaman na naman mga lima yung kulkulyo. Antay paman na neto siya niyang kaya. Na dia punya berperasaan. Ada semua tawarin ini dan semua orang Islam. Ada semua mujahid, ada semua pemburuan orang Quraisy, ada semua tawarin ini saya sudah minta doa
sallallahu alaihi wasallam. Ada sudah tu saja kaya masa pamanna dari dunia Rasulullah mata Islam. Surang ada tu apa manna dirang di pamul sumanga pagalitan mga Muslim. Ada anu le kesu mga ada tu apa man lagi dari kaya mga Yahudi apa manna pakali depan seliran sumanga pagalitan mga Muslim siapa kan dinasti. Da bagiran pagagmaw kuway. Naya buat sembeg na paman naswallah sembeg dia lagi nawalian artinya nadillahi wahidil ahad ayat ada tulisan yang kaya mas udah rakbu Allah subhanahu wa ta'ala ay say miyatan tuang yang kuntu akap pagamu Allah kamu malu ini na Tuhan kamu malu ini na Rabb ilah kamu malu ini na paman na Tuhan ulang walu paman na kadun ulang walu maka pesan semua tahu ada yang karati Allah. Maka pesan semua tahu ada yang pakai sisa ada yang situ Allah Subhanahu wa taala. Dengan karati Allah. Mulai yang saya utama masuk bagian. Sudah apa yang Allah Subhanahu wa taala. Maka pesan agen kaya Allah. Tapi hadis ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam يقبض الله الأرض يوم القيامة كرسي والله سبحانه وتعالى أجل كي يلبى سلمانه كرسي والله يقبض الله يلبى كرسي والله سلمانه namun keyakinan yang kaya mengalangit gulalang sagyang putra pamanna kawanan alimanian oi thumma yaqul nana pamanna terunian anal malik aina mulukul ardh sangat tiru Allah Subhanahu wa taala itu ada tu ada dari semua ada tu si dia wa lupa ada dari semua mayo agak kaya paman abang mayo kaya siapa paman lagi dia mayo sultan dah paman dah sudah dia lagi nama dia we dah kena nama mayo kan dia nama mayo lagi dia ayat dia itu lagi foto paman semua ada tu apabila ada siapa panggil Tuhan. Aina al-muluk anu Allah semua ada tu si kuliah wa muluka mulukan ab. Ulita oleh Allah na kata ya paman tuloy lagi kaya tuloy ini kasul di paman sa ulo na bariyo ada kin masakit. Oh. Agi man ani na muta ada tu sakit kaya paman ada Pak Umanis ayat yang berundang naya mana dia nagigi na wayani amul tabata ayat kaya berundang bariyo ya kay itu Mia kay itu anak pada tu nana paman na pengawit na kianan sama di mana kuway tidak kianan na patut tubuh pendayamanan yan na katutula kaya paman na bariyo paman na di kay patut tubuh na katutula kaya uban na nakambubunui uban na nakapgatag sarili mo apira-pira rin paman na mga dala pa mi atin sumurero na ayaw niyo nung paman na alagi niya na kumariyo nakalaman man sana kau anda paman na magarilo anda matao anda paman niya na panunungan niya sumo anda miya kamu dia kipatu ng mga pamilya kami ay pananampaman programa sa kaya niya kung dia kay tito na programa siguro niya tungwang kakiswaya manangyan na Tuhan beri ka sarano mga ko sumamamuan na malay dilo dan di manari kay na nabapapaman na po isa ka tua o mga ko sumariyo na malay limo malay digaw malay pamanna anto na ini sekala di na bisabihan o paman dan ritualnya natin tinamya kapya-pya siguro anto na siguro na din na awida akala inong tanah paman na mauna sa niya kung kaso siguro na wala putunta mga anak paman na tubang siguro na wala awida akala na paman na sulam niya siguro na pumuman niya sa mga sakit siguro na paman na pangawma sa niya kung paman na puliwagyan na pada sabar bagian putra lagi tutuhin eno apa na paman na liga pleno yo ini juga kaisi kita bangka
Memandai paman nak beri kau pun ada dengan tahu kasih muda muda apa. Mana kalau lagi beri wadah si muda apa ya? Istilah kadang musa dia bawa, istilah kadang musa ini, kami ya istilah kadang ada si baru dirasa ini. Sama ni. Ati siang ada lagi yang muda ada inokan penampakan. Amberi kami dah kakak paman dah beri kakak paman dan aku dah. Uluan si muda apa orang dia nanti nak mungkin kan lagi mau tahu bagaimana. Lagi dah paman. Eno pensu paman bagi dari baka pemikiran. Tinggal dia kayak istium nayak tak beri meskipun kayak gitu. Isi gak gina, apa benda beri kan apa man bang minta pengedekan dengan koi kedekan. Mga widagan nama benda dari kawan buat tawan. Umali pada sakit koi ini dari kan di bentar. Umali awal ada sibuk dari kawan dengan dengan besar di tak. Nami apa? Beliau bagi kayak disibir dah. Beliau bagi untuk apa man dan tayo na. Yang pulang kali nama musa dia untuk asul pada itu. Beliau masuk paman na. Neno akinga semua musuh mga tao na pera. Waduh pala makatiti. Apa yang karatayan ada itu na ida domya magi ko to asusubri na pera. Naino ko dari pamana biak naino ko pamana sibariu na ditanunia na pag-importante. Naino ko sibariu na gira pamanna. Miyaw magi ko to mga kalamidad na din ng pagbabargas. Mata kita ron na ya paman na tunay ibsugit ko karena bagi manatap tan apa man na pagalitan wage kaya kasunod lagi nga eleksyon na mapya kapakawagit yan dia kipato ko tabi tutu na kay gugulo pakawagit tayo mo ya sa maliwanag na tigo Allah subhanahu wa ta'ala أين الملوك أن السماوات أين ملوك الأرض أن السماوات sangyang kaya dia lupa. Nabi Ali tanu ayam buah pamana sumber naswa Allah subhanahu wa ta'ala. Oriano tu atibu mga ulama ya'muru Allah jami'al asla wal a'dha na isubu Allah subhanahu wa ta'ala. Sulamu lawwalu aslam ayamana aslam naginan sumanga lawas mga tao agina ipila musu tao yung na napamana kay kuburon sa kiyang koto abadan wal a'da namutimu na biyang koto mga anggota ay sa maluto na biyang itagdan niya kawai nadan mo pa uyang-uyang siya mga kaluluwa Allah subhanahu wa ta'ala minitang siya kulupa na timu nagyang koto alam wan ulawas agus mga budan agus mga anggota bila audati ila amsaliha na may kamat timu agyang koto mga paman na mga anggota na pakakaswin sa iyang koto paman na lawas pakakaswin sa iyang koto lawas ay mga nagyang koto abi tulan-tulan yang ay kan sa bangkay tulan na Gira biya kay dito na ayam te pikir tanda na kalansay. Mapya ki ustad ga paman da bihi lugar. Biya kay legan sa kalansay paman natulan ay hirap saya ini lebang yang kutua manusia na gitu kelam ko. Keda ki sulutan yang kutua kata itu. Wai. Keda yang kutua mga ulit. Ira ini lebang sultan pera buat ikaw inagi ang kaya paman na pinggis tuan na bunta ay na mga bunta na apa pa na pinggis tuan sa pimpirangin dia kaya ngirunya na yaman na pinggis tuan sa pimpirangin dia kaya paman na mga kiray niya na ano pada kadatawa di kiray di kesuatu kiray niya ano paman na mga sigo mga bina di malalabot sa kiray Pagkarin ng mga ulama, balasan ng Allah sa mga ulama, yung ka na nakakilay na din ng purbagali na kamarataan. Anda di ulang pangati mo na, anda hirawa na, baya paman na bata na ng presisya kami subulan yung ito kakilay. Mata ini duwi na kita, paman namin kilay pa na. Nung paman yan ang yung kilay niya, nakalimutan ng sesuatu. Gilidan yan, tiap tapok yan.
Na ila kaya manan yan na hiyawatan niya. Biya masasabi, biya makanan ano man na yarga, yung tama kawasa, make up pa, biya makanan na yarga. Ano na make up, mga pangariya, si umabay, sumpugang lord, ano na make up, ay arga yan sa amin na make up. Uy, ano mga tinder, apaman na yung mga make up na isang amin. Malari ito ang kapit, alam mo mga pumpin. Mga kawasa. Lagi mo ito apaman na dinan ni paman sabihan kayang mga buntarian. Ana paman na din mika baru yung tawa kanan say na miyada suka mapia buntar. Dia mo ito apaman na kaya pamagalina siya kumangangiro. Paman na dia kaya paman nakapagantila kasi bubuntan. Dia kaya kapagitaw sa kaya niya. Dia kapag namatay kami, biya lumos ka na recruit na dia kaya recruit. So ayam niya mapia na kaya mo ayam kaya siya puntan na suparat niya. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yanzuru ila aswarikum. Mata anas wallah naliniyan na pagilay sa mga gustado. Nabuliniyan na pagilay na niyan po ito apaman na mga inna Allah la yanzuru ila aswarikum wa ila ato lang yung ito anin gustado. Adsabikum mga ato na ini mga lawas yung di pagilay ng Allah. Uwi na ayaw pagilay ng Allah. Lagi ang kuntuwa mga ganap at iwag yung kuntuwa mga puso. Ay na naging panaparata. Api yan yung mga piyas sumuntar na ay importante na mga pipiyas o puso. Api yan yung mga pipiyas o ayaman na niyan na forma na importante na mga piyas o galabang. Ang yung kaya forma. Apaman na ano po na winter. Yang ada dalam mga kumpanya winter na bida-bida besar. Yung ito ang mga tuladan yan, ginaw na ada mga bulisan, ito na buya. Lakoste. Yung ito ang buya. Lakoste. Huwag. Blue corner. Kaya kung lagi ang mga arga na, may ginawan na pero may sa 5,000 suminos. Ang wayaman na niyan na mga 7,000. Why? Nakuha naman lagi yung ang buya, maupunay ang manan yan, na may katakot na busa. Nagdar no to ay manan yan, ay arga yan na paman na 10 ang bulim. Malay niya, pulpurasin mo mga miskin. Na, tanggap mo na karugan na paman, ano mo na mga litar na Palawan, so 30,000, 50,000. Wait, tanga mo na ito, litar mo ito. Ama di rumah paman di pengadu apa di tasum yang bisa dia masa tahun apa mana salah guna di ko ay pengadu kailangan nakapimpian la suwalla na tingin na inna Allah la yanzuru ila suwarikum suwalla di niya naging pagilay mo sa mga mustani importante na paman na makasasapang kasawa uwi na yung pagilay mo nga na suwakan isa sa parwang na yung mutu ang isa nah, kepuasan usahanya kayak paman na tunay ini tapi kata timon-timon na yang puto ang mga anggota napakakaswin sa yang puto ang mga lawas ang inap pamimikiran natin ang manegap kululo Allah subhanahu miyapos so tao miyada so yamana miyada so kubalian miyada so sapuyan miyada so batalian miyada so tangilanian miyada so yunian lalu miyada so tianian miyada so tinainian lalu miyada miyapos sa kinapos sulta ayaw mo miyada mo na yung puto ay po niya kalimutan mo yung tayo po niya kita mo kumanus yung puto ang muli po sa natulan sabi nga yung mga epoy aja at yung mga luga arabat niya na aja ibu nadab epoy niya na fayunani munanin na mananawag ang iyang kultuang pananawag ayyatuha al-idaru al-nahira wal-julud al-mutamassika wal-ash'ar al-mutakatti'a inna Allah ya'murukunna an tajsama'na li fasl al-qada hayatikum paman na mananawag hayatin ng mga tulan ami ang arunok kudu Lagi waktu atulan na puru ada wala ho benar pedagi ada atulan da di beli dadi na buto. Kami indang ya di benar kan pada kalamnya kan satulan.
mga isiwan na diketan to tapi akan kaki ada lupa paman nasuto ada dulu di nyamuk hari paman dia ada benar deh hari paman nabi yang mengada to ya buat ada apakah ada satu nah ayat tiga mga turan nabi yang ada rumput sutulah biar dia kata wal julud al mutamassika aku yang kutu yang manalian na kumala biya segisi dia di mas segisi amay kapaman na pangurad-urad na yang kutu ang mga laul melagi numay tol dan tak amay tol na yang manalian na pumunta sa iya mas segisi na yang kaya paman na mga kuwan aku yang kaya paman na mga bugami biya sa tempat iman itu nama tanah suwallah naisubuyan rekan wa timuk kanu kapangan na pagatin gano Allah yang untuk kapukuman yang siikong mga oripannya pagatin ng suban nama nakapagan gano Allah subhanahu wa ta'ala dari pagari hingga palatiya siikong Allah di kaya mananian na turunuban ang bayang di kapangilaya sa ulit makasma sa bayang paman na suwallah na paguyang kalian api paman na yung kaya tulad na yang rupun api yung kaya mga paman na sapu ka mga kubal ka na yung segis na kiro Allah subhanahu wa ta'ala apakah kasunyan sa iyo po ito alawas nah tinggu mga ulama fata'udu kullu sya'ratin wa kullu udun na makakasoy sa giyang kuto alawa sutawag yang kuto alaw na bukiyan agyan kaya mga buko na makatalo apagyan kaya mga baray langon amang nito sa giyang kaya lawas na makakasoy si paman na lawas agyan paman na suwan mo Allah pakasal wa kullu udwin nagulang uang kota wa kullu mafsalin wa kullu aibatin nagulang tulan na kumasun sa iyong kuto wa binagyan ay manalian na makaasalatin mustad wa kara qawluhu ta'ala na bati ang ating mga ulama agyan kuto akatar Allah sa surah Al-Qaf ba'da a'udhu billahi minash shaitan tigu Allah ba'da a'udhu billahi minash shaitan rajim أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ Atau dia balik Tinginan, teruniran, aida mitna, amay gusto ka mamamatay kami. Turun manusia. Amay ka mamamatay kami. Wa kunna tumara, nagumiyawalay kami ang mga buto. Minitapi kami siya mula po. Amay ka mamamatay kami. Nagwamay kami, tapi kami sa iyang buto ang mga buto. Kami na iyang buto ang mga lupa. Dahil karajong bahin. Nagyang kanan akap papaman na kapakasuyar kami wallah na paman na bawat ang pananan. Bawat ang pananan. Lampawin mo na yung manusia ini. Lampawin mo muna ang pawin mo. Tingin na kaya dunia na makapumuro pa na yan sa pipira na ko. Uy, nagkalitan. Amay ka makabuto sumanga taon sa liyang puto ang mga kumur na ipumagang tunga ilan. At inanamya kang pinata mo siya gawin. Bida, so kapakapaman na kapag kita kuliah wa lupa aku yang buat kapag kita bisa dia buat di dunia video ida wana memang itu semua ini mana diberi buat manusia ini kap di begitu artinya na sama dia 20 orang ini ada sawit tampur 30 orang udah sawit tampur 40 orang udah sawit tampur apa dari begitu dari waktu itu mereka mengalami 50 orang daya kapan dekat tuh Beriman cuma manusia. Kaya yung tapaman na yang butuh paman na pangarapian ni yang butuh paman na antap yang butuh paman na amal yang butuh paman na pangarap utaw na tito din ko paman na malayat wag na keribat. Kaya kaya hindi di kapang tunga sa kaya ini dia kaya dulu. Nah
Kada alimna tiru Allah sabna kata wa nabi agiang mutu apaman na pangalaluan pakiran ng lupa. Ay ba nani nagiang mutu akap kerten nagiang mutu atau akap kedo nagiang mutu alapon katawan mo nagiang mutu apken batu. Yang mutu apken nagiang mutu aman yang mutu apaman na paman akap kerda nagiang mutu alawas tao kita bisa dia mutu katawan mo. Kada alimna mana qusul ard wai. Dzalika rajul wa indana kitabun hafid sisi rekam yang tibu Allah yang untuk ada daftar masih siap. Bila daftar masih siap. Apa mana dia untuk aman utau sampai ya dunia. Nah bila daftar untuk pagari. Antone pintu dalam kamu dunia umat pihak si fulan kami ada buya. Ini surat kami ada buya. Waktu lagi dia, masa lagi dia untuk ini. Sepulan nami sedekah, sepulan nami yang puasa, sepulan nami yang mengumpul, sepulan nasumio porta, sepulan nami boleh isa masjid, sepulan nami mengumpul madrasah, sepulan na mengumpul yang sudah waktu miskin, sepulan na paman yang nami mengumpul yang kotor paman na mga watain, nami sesuatu. Sepulan na matiasa Quran, sepulan na hidup dari Maria Rasulullah, lalu bisa surat. Apa barat. Sepulan na bilalani, sepulan na miyamanku, sepulan na paman na biliba, sepulan na manaya, bisa surat. Wa indana kitabun, yang kalakan kaki apa. Bisa surat. Kata wan-wan. Apa yang dia butuh kami ada nama Rasulullah. Dan ayah pendapat dia kaya bisa surat. Lagu buku. Lagu. Saya kan bakal pahat lagi kayak mengatik kolom. Jangan lagi untuk bapak CCTV. Dia untuk CCTV yang kapira dulu yang biasa itu dulu dan yang mulai. Buntai kayak mantu apa mana? Kini lagi untuk dia di kepala kau. CCTV itu. Apa nakal itu? Dia patah kualitas. Inna Allah sami'un basir. Batana suwallah napakadagang pamainay. Ano man ditalukakan ang mga ano man ditalukakan tayo sa mga na. Sagir kaya pa man suwallah natitikay pinalugyan. Tayo mga ulama. Aon pa mga suwallah na pilay niya na diyang puto amin tamit-tamapina. Apa pula saya butuh miakalan la alamuan, udah miakalan aturan baik. Saya butuh dalam nabi lewan, baik itu apa baik nabi lewan. Nanti dalam nabi lewan Allah Subhanahu. Ayah sikap apa malian kenapa dapat nama baik terus kayak nabi lewan Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi apa kali? Tiga mga ulama apa ya jumlah naqasa min abdanihi ulama tim wagyang kutuam yang ada lebat sagyang kutuam mga anggota mga manusia. Daguman tim wagyang kutuam paman na mga tulanam yang ada lebat sigo mga anggota yan. Dagugyang kutuam mga ngetu sa dawasyan. Liyauda kulla jasadin bi'ainihi naan mga kasyong sagyang kutuam mga asalihan sa luhanahu. Allah. Dan na kelebat ko manusia. Wah, dan nak kena bantu manusia. Berkakasuhan siapa kasalakian dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Mialui, saya kutu apa makna kitab Ibn Al-Qayyim di dalam Ibn Al-Qayyim. Artinya nama tanggung Rasulullah. Ja'a bihi wa akhbara bihi al-ummah ini talimu man yanahu biadu tunan sabiyan kaya mga umat yan. Annahu tammutu al-isamu fil qubur. Namang tuwag yang puto ang mga anno to mga tao sa yang puto ang mga kuburan faida nufiqa fusur na may kayo lang yang puto sa kala raj'at kulla ruhin na mga kasuyang yang puto umanin niya wa sa yang puto ang yan kalau dia mutamya ang bulag inomya tay sutaw kami akan bulag tiran siguna na sinyawa why na mga kasoy na may kayo lang puto sa kala na iyo na mga kaso sa iyong punto ang mga anggota. Fadakalat fihi fangkasyakat alam na mga kaso sa iyong punto anggota iyong punto at mga alawa sa iyong punto at tawag iyong punto at yawan yan.
namang abun sa sudah lupa fakama min qabrihi nagi utong pada kamakatin de gusto tao sa gem ito ang buhay. Paling mo dito Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, tingong mga ulama, oriyan yang kutua pengatur pengauran Allah, pengaturan Allah yang kutua pamanna orang, yang kutua orang. Minas sama pun yang kutua langit, fatar kutua al-ansad, na amay ka mapaman na makantana sa iyang kaya lupa, na sama ito na mutuag yang kutua paman na mga lawas. Pengasaya sa iyang kutua paman na pulutu apa pemulunan. Akhirnya iluran na nagyang kutua lupa amapia, na pulutu na nagyang kutua mga pamulan. Lalagin ito, murad. Pakaturun mo Allah suuran, na sama ito na matugma nagyang kutua mga lawas o mga tao. Dahil umuriha sa kakuburan sa iyang kutua. Wala kami ni umur, o siya kami ni umur sa garay, sa bulaman, sa tanging antara, ro kami ni umur sa ito. Napakan narukan niya yung mananiyan. Ro din ang parakaso yung iyang kutua pakasal. Benjadid, po sa iyang kutua pun. Apakan na kebuka sa iyang kutua paman ng kanyang Allah subhanahu wa ta'ala. Benjadid. إذا من سمينة أسفل من عذا من سمين أسفل سلسلة تسمى عزب الذنب kata diktar wa ikoy ay mananian nagyang koto paman na pun sa gyang koto miyaka ito atola at mga ulama asfala silsilati dhahar amulin po sa uli na karuba nagyang kaya tolang sa gyang kaya niko dato rin nagyang kaya kuwat anyang Wah, dia tak yang buku. Yang kaya buku tahu. Narok ina nanti nak kamu beranian. Naya pentutusan sekubas Arab na ajmal zanab. Naya mana untuk sekubas amrano na ipoy. Ano misalnya ipoy tahu? Ina mamuha pula parang tahu sudah lagi buat nama tamu. Dia kan nawat rarat wirna. Dia kan nawat apa pantina? Ada berita ini nawat malnuris. Nagi apa mana ina bunta tato masak kita pula bener. Nagi apa lagi yang kaya tuan para saling dia lagi itu ada ke pertaunan lagi mengantar matola lagi itu ajman tanam apitan waipoi. Ada saya ipo yang kaya manusia. Kenapa saya mami ipo lagi motor manu manusia? Wah, ada ipoy. Nah, tolak guna dan sabun. Nah, fatatamasa wa tamilu fil hadith. Nagyang mutuat ti mga ulama at ipoy. Na agitunya tigini makompleto matu. Ayam yan sa hadith, thumma yanzilu Allahu mataran. Oriyan yan at tibu mga ulama tibu nabi. Napakauran Allah subhanahu wa ta'ala ka'annahu tilu katambutu minhu alisan nas nagyang kutua kauranian na mga tuwag yang kutua paman na mga angbuta o mga tao oriyan yan amay kapaman na mga kasih kupakasan thumma yanfuku fi ukhra fa'idahum qiyamun yanzurun na paman na iyo pa na pamanagyung kutua sa gagala na paman yan na turuman na makatindig sa mga tao, makatindig sila sa iyang kumputwa mga kuburiran na kung na yung sirawan kung na paniikibya kila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Biyaw yung biyaw sa mga manusia. Pabahal iktimali na lusan liyaw ng nusur na may kating mga ulama na makomplito ang iyang kumputwa ng tao. Liyaw ng nusur na iyang kumputwa pagkatindig ng Allah subhanahu wa ta'ala kapagito takukuha na pagkatugtugo ng iyang kutua kapag yung papurumang sa iyang kutua sa kugakala nafkatul ba'ath aginan sa paman na kapag yung Israfil aginan sa yamanan yan na gawin apaman nakapalimu daw Allah subhanahu wa ta'ala kung mga kaadanian ginan sa gawin kapag yung Allah subhanahu wa ta'ala sa paman na mga kaadanian wal qiyamah yung kutua paman na tigitan mo ang pagkatin ng suyong al-qiyam anuman na mo inot anuman gawi amaw pamandarang yung paman na puri
Ayat kata Allah Subhanahu wa taala sa surat Az-Zariyat An-Nazi'at ayat ay kanang taman sagian ko ay kapito. Ali sa surat Az-Zumar ayat ay kanang 48. Digo Allah Subhanahu wa taala ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Atau memang dia kayak kata Allah Subhanahu wa taala sa surah Az-Zumar. Tiga Allah Subhanahu wa taala amai ka iyo penagir mutu asam lekala iyo penuh Israfil alaihi salam fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi mama tayu sumata tabu ulina mama tayu yang mutu sisi iku mga langit tabu sulupa gitu supaya daya manangnya na kapagupanya nalam na kuan o kad ulina paman na kad Allah sagya kaya paman na paglunta ulangi tabu sulupa na mamatay fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi mamatay sula ko paman natag ulangi paman apagulun akad Allah apagulun ulangi tabu sulupa ino kita sukabaya Allah anda paman nakabaya Allah paman nani kira sagya ko to akapumatay thumma nufika fihi ukhra uriyan na iyo paman suruma lagi ko to paman nasabu kada fa idza hum qiyamun yanzurun na makatinda biya kung kuto apaman na mga tausi kung mga kubuliran amaka na inausiran wajun apamani paman na kunaw na kulit na paman na ikiya ginagawa Allah subhanahu wa ta'ala nagina di kunaw na mga paman iramatan ni paman na pamimikiran na niyang kaya paman na magpanbatan na tanto akini kumaylo ka mga palariyan tanto ayaw ang papasama apaman natin Allah sumanga tao na nandabo ng pagkatawag sumanga tumanay na miyadas sumanga tumanay miyadas sumanga pagaring miyadas sumanga pinagulog sumanga pagarihan pagulog ka Allah subhanahu wa ta'ala na ginawa ka na apasang kakiya ginawa di na kinibong na gawin panamana maring kaibigan kaiyak palatya na ipagkadas yung pusukan panamana maring kaiyaman na ninagyan kaiyak palatya na paman namusur sirka makapagman na yung kutuwa palatya siya yung kaya ginawa tigo Allah subhanahu wa ta'ala sa surat An-Nazi'at at na yawma tarjufu ar-rajifa tatrahu ar-rajifa ano na yung mga ini tigo Allah subhanahu wa ta'ala seiku aluman atang betembeg sumpah pakatembeg atau na yung sa lima na hindi artinya na tembeg suka pakatembeg amatundug sekalian upakatundug atau lagi yang kayak tembeg nanti yang kena sasabihin Mia? Tembeg namanya bimbay Mia bimbay Allahu Akbar anak gindang isu paman nakatembengan ng dunia Mia tembeng kasi utang ka Mia tembeng kasi kuya mananian na dengan ka Mia tembeng kasi upaman na mapiyang kaakterak Di kaya kaakterak Di ita sebetulnya mo kaya kumayang utrak Ina ba na paman Hikmat kebebayatan dari ito ni kapapaging paypuan tadi pamaypasan kakarwasan upama kung kerantian awida kalatan ni paman nabi siro kaya ko to ka puguraniron dia ko to ka pugudiro na mga papano dia ko to ay manani na kapkerantiro ti apin taman bina terakan ay kapaman nabi ang pualuman ugin na di kepekiro tao agi ko to paman na kapakarani o anuman sagyang ko to paman na mga urutan sa mga mo mayaw bisa na ino ko to dip sebuyan oy mayaw bis na ino ko to ay mananya ni puasa mayaw bis na ino ko to dip pagana suaga mawamam ino ko to dip ay mananya na umuluman na sutra ko karang tiwalungan dali nga buluman na ginawa Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Pitwatin Allah pagkasirong kusirong sirong naman sirong masarin na kasirong ino kagay mo kasirong sirong.
Nami ari ro nang mo tayo mananian na mga tao mga kanas siya mga tao. Apaman na perlu lagi ang puto imamun adil na sudah tua maunto na itu yang kaya mga dato mga untor na sila kaya mananian apakah sila kung sila mo. Dia puto mga kamudan. Apaman na sumiyang puto magi senang magamal maratir siku Allah. Semua kamu na yang manananan niya sa puto magamal. Kebaya-baya puto Allah subhanahu wa ta'ala. Dia puto ang kamudan. Apa pasang ikatubad siku Allah subhanahu wa ta'ala. Dia kaya mga kamudan na yang mananian. Na ito mga nita sila ng wala atau pikan sila ng wala mga sila ng wala. Biar kasih dia puto ang kamudan na yang mananian. Dan Nabi Yasmaya dan dia putu akamu gema biar kesini dia putu sama kemudian apakah kata obat asal Quran biar ada urusan Quran maka kemudian yang mana dia tadi kemudian bersiku masjid biar dia semua agama Islam. Nah biar rata-rata sakit awal yang kota yang mana dia nama kemudian ada dan dia nak kata yang kamu agama 5 tahun sebelum dia nak kata orang Fatihah. Dia nak katakan lagi untuk mutian bersujud dan dia untuk melakukan pinggis manusia membawa tarik penduduk suara paman nama iskuinan di bulan ini kesudah mungkin ada dulu mesti madrasah wah bagi untuk lantar bagi yang mengatus bagi untuk lantar bagi yang mengatus pindah virus nah yang mana dia nak bagi untuk lantar suataka wanita dari panamar kasar yang untuk akan sesuatu dunia napa nama kamu musa yang untuk kesiapan satu mana ayah mana dia nama yang bisa dia kaya dengan dunia siapa lagi yang untuk apa kata ini kau sudah saknya dia untuk aurat yang untuk Allah ayah mana dia dan biar yang akan dosa lagi yang untuk bukian dosa lagi yang untuk apa pendapat anggur tayan bayang isi dapat nama tanah yang kaya usah yang kaya lokal. Lagi dalam manusia. Ayat pada dia nama manginun tulang tanah. Opama nak pagapangisuy ang tanong sumangawat tanu. Ay napakapagaling tanong mamunis sumangawat tanu. Kali na naman suwag yung puto ang mga tanong Islam. Kali na makilala suwa paman na kanina niya na Rabbul Alamin. At kanya na mga suwakat niya sa Quran. Pihak-pihak kita menuntut mananya semata, nak paman na katawannya, biar kada paman api yang tahu sirah ini nanti kami paman na umur tahu, nanti tahu na katawan, waktu dia kapal barang tahu paman na malakan laut, na minikkan katamu semua awat tamu, na mengawat ayam mananya, na mata umagagama, mengawat ayam mananya, na nasisukira lagi yang pun awat tamu Islam. Apa semua orang mana ayat Quran, na upama musuh tahu. Nagian atanya suatayan adanya nubita siapa mama Islam kaya dia suatayan dia mutaya mana dia akan berwaka kaya dia suatayan dia akan berdosa kaya dia suatayan dia mutaya mana dia nak pinggilas yang mana dia akan berdosa nama taat dari timur nama kaya pagi suruh perusahaan mana orang dan pakai penanti timur nama ini isi Allah subhanahu wa ta'ala sampai untuk aku ini adalah apa baru lagi nama apa lagi mo tuwa Panginoon ito na nag-isunod. O baka magpubay niya surataya na makuha mapias sa dunia naktara lebih ay manalian na napaman na plano niya na surataya na makuha mapias sa dunia. Nah, gina. Kasi tanong yan kaya dito di pag-usay na kalahin po pa kung mga saya na dito lugabasak na. Dia koto ay kadua paman na kapag upaw Israfil sa dia koto asang kekala. Lagi itu suka iyo paman na ihyawan wabah na paman na dia koto suka paluyagas iku mga tao na dia koto suka palimugang kira. Kala ba'dul ulama na yakatro sabad ko mga ulama. Apa nakiran soal Bayhaqi, Imam Al-Bayhaqi, Abu Su'allama Ibn Al-Qayyim. Na yakatro mga ulama tanu nasukun sumangan nyawa kulluha la ulang nyawa apaman na nyawa yang kaya mga kadul Allah apadu sumanga manusia tujma'u fi sur na yaman niyan na mati musiran sa iyang kutu asang gagala mati musiran sa iyang kutu asang gagala na may kamapuro siran mati musiran sa iyang kutu asang gagala
ina sumamana kaya tinta no pamanna sakto kala aya kabilang yan nakabilang o mga langit na bugyan po ito ang mga lupa. Huway. Na amay kamantimuntimus siraun. Faida nufika an-nafqatu thaniya. Na amay kaiyupan pamanapurman sa ikalwa. Kharajatil arwah. Na paman na lumiyo. Agyang po ito ang mga niyawa sa agyang po ito ang kakala. Kaannahan nahal. Nayapyakan sa ibarator ng mga ulama. Nalagin po mayamanan yan ng mga tamaing kakapaliwiran sa agyang po ito ang kakala. Huway. Na. Kad balaat ma bayna as-samai wal ard. Ay mananian na miyapun wag yang kuntu mga nyawa. Ang yang kuntu pagdatan nulay tarus sulupa. Fatadhabu kullu ruhin ila jasadiha. Na umani nyawa na umasuin sa yang kuntu ay mananian na budanian. Peluban yang yang kuntu budanian, yang kuntu paman na kantunan yan fayaqumuna jami'an li rabbil alamin. Na may ka makakasuya yang kuntu nyawa sa yang kuntu budanian. Maka paman na makatin siran lamun li rabbil alamin para sa paman na kantan wa rabbul alamin. Faida qamu taqulu ajsadun na amay ka makatin siran na mabalo yan yung puto paman na mga anggotairan asad kuwatan wa salaba na pagkasusa yang puto paman na kapugriyan. Apaman naging puto kapo ya kapangyo go Allah sa mga manusia. Daya mananian na pagkabugabugag yung puto ang mga tao ay hada pero ay antam sa yung puto pagkabugabugag sa yung kapagabugabugag ang yung puto paman na buda ng yung puto tao litahammu lima siwajuna min ahwal na sabab penutu sa yung puto ay mananian na talimo manilan sa ano na muni sabab penutu sa yung puto ay mananian na karganyan kung pamagubiyang kaya mga pagkatano mga pagarian na mintanong ay mananian na mga sungkoy. Ay mananian nagya kaya pagkatan o di tanong mga pangis na kada tanong sa pagkatan o di tanong makakana di tanong mga pagkatan agya kaya mananian na mga lawastan o kaman apyagya mo tuwa isa kasama na di tanong kibuto agya kaya mga lawas ay mananian na pangutuwa sa kaysa sa buwan hindi yung lagulo why o di mga pagkatan na matanga di tanong masurvey maging mo tuwa paman na kundam na sa mga namori sa iyong mo tuwa karunian ay mananian na iyong mo tuwa paman na kapag yung Allah subhanahu wa ta'ala sa mga manusia amay kapaman na makatitindig sa mga tao ay ang niya paman na 50 tahun na makatitindig sa mga tao na umamangungi begertan dito ng mga pangisna dito ng makauto dito ng makalubi dito ng makapitanap kudantan sa mga ay mananian na pagkabuga-buga lagi ang paman na mga tao sa alungan na mo ating gula-gula sa laro aning apas na ginawa nga Asing paman na kudap sa paman na ang emergency dan lagi mga pagariya o man isara katano na palatin dengan sa hadapan Allah subhanahu wa ta'ala na ipangisod ng Allah subhanahu wa ta'ala wal tunaim yang betalian sang kaya dunia ipangisod ng Allah sa Korea ipangisod ng Allah sa Tampian ipangisod ng Allah sa Magudanian ipangisod ng Allah subhanahu wa ta'ala Andeng karini saragya kaya kau yang bersihun ya naman ito mga pagarian na makasakwan wa yabyadu lil mu'mini fi wajhi wa yazaru fi nadarihi hasan sarai wa yasfatu wa huwa wajhul kafir wa yasrahu daya mo na sa mga tao amya maratea ya mo paman na kakuyagiran na yung gaswera ng mga pagarian na yung mananian ng pagkaputi-puti at akapakasindo sa mga pagpaliran. Yung ba din sa yung mananian na kabubalasa? Yung man jaza, gawi abalas. Alam mo lang ano mga tao yung mananian na mga paparati asing Allah. Na yung mananian na pagkasindo-sindo wag yung kayang pagpaliran. Ya Allah, pada kami kasih ko mga tao at pagkaputi, nagupakaliwanag, nagupakasindo wag yung pagpaliran sa giyang pagpaliran. Tinggal Allah subhanahu lagi mutabiat ya surah Al-Imran. Atena yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Yang putu yang mananian dagawi. Na ada mga tao yauma tabyad apaman na pumakaputi at aga pumakasindo yang putu mga puntaliran. Na ada pumana mga tao at pumakaitu yang putu mga puntaliran. Yauma suwalas. Biyaw magyan mo ito ang aparater. Biyaw magyan mo ito ang mga pagayin. Tingnan mga ulama, asupuntan mo mga mumin na yabyag na pagkaputi pagkasindo, wayazdadu fi nadalari
sa pamanna amalian o ninakalaw galbakian ama piyamya pasanian si kulunia dagito na mabuyayaman yan na napamanna kapakapuputi ang iyong puto-putan yan o wala sa ko yan na ewan na kung saya mananya na niya ni kasusaliga o man ako nang yung moto niya ni kapakuasa o man ako nang yung moto na ikadiyan o man ako nang yung moto paman na niya ni kapipis kung balanok siya yung moto niya ni kapakataya ni karuman yan yung moto kasisyapan niya ng mga watayan yung moto paman na kasisyapan niya ng siringan yan yung moto kapian niya ni kapikiplayo na yun sa din sa paman na galipag kaamala paman na piyakang dagal kasi dunia na sa din sa kalayan naging tumangyayaman niya nakasunod umunta ka sa alawan. Naginan ko mga pangalaman. Ginanilitan di ka panawan. Wayaswad wajul kafir wayarzab. Dayang mga beswag yang kunto amunta ng mga tawa mga kafir. Yang kunto ang mga ukir. Biyagak sa sabuyang. Ini pula kaya tiyan imudan niya suagama. Tiyan imudan niya nagyang kunto kampi ang agama Islam. Nagpakay tamang yang kunto amunta liyan. Naguayak sa amunta liyan. Nauli makay tamating mga ulama. Na wayarzaku. Nagpakabiru-biru ang yang kunto amunta liyan. Ayaman niyan. Na deg-deg bagi yang kunto amunta liyan ay mga pagay. Napasaya. Ayaman niyan na mga video sumunta mga paparatea. Ang biyang kunto ang mga tao. Ayaman niyan na biyang mangukir si Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'aluhu al-ghabarat wal katama. Nagyang kunto ang mga buntaliran. Na paman na kusawan. Na dulu nagyang kunto ang ghabara. Paman na biyang kalimu-limu tangan wal katama. Bihasbi durumihi. Sabab paman na bibit siya gyang kunto ang paman na galabak. Amarat ang gyang kunto ang tao. Dipindi sa gyang kunto ang gyang galabak sa gyang kunto ang tao. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala. وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا Pagulyan namin ang iyang puto ang mga tao, mga baralusa. Sabi ang puto ang gawiyang zurqa, nayamanan yan ng mga buta sirang pinakin. Kaya na yung siran sa kanuno. Kaya na yung siran ng mga pagariya sa kailay. Nakupasakan sila kayo manangin na sa dunia na pagay naman sa dunia na pagay na kada nila mananalamat si wala kilay gagya ko mga pipi apaman na mga anukan sa kayo dunia nakiya pasangan kami kapaman na kuan na kawala gyud ko kay ni wala ka pa lagi kaya ito Jesus di kariya man niya makabuman na makasendi ya ko kapaman na sa katawa ustadan mamaya kapipi sa gitu apaman na ang utatagal sa wira na makalalaman sa Quran. O waya, ali yung ipakanunuan. Naman naging mong tawasyat yan, biya kapiapit. Yan yung naging mong tawasyat yan, biya kapiapit. O waya, tingin mo sa katakyan na kung sa kanuno namin nilalaman sa Quran. Dahil pa lagi ang kayamanan yan na mga tao, mapiya kanuno, dahil mo sila natulip pa kasabay sa oras, ang mabantiran sa Quran. Waya yung mga pagariyan. Naman ang iyong magkakasiyat yan. Wala yung tinusakan na iyong panganono. Na minilangan sa Quran, dipindihan yan ang mga pangaliya sa pangumdaman. Daya pa na niya tingin ang iyong mga tao, mapiyakano na sila pa hindi makabatiya sa Quran. Wala ka niya sarana ng Quran, ang dikri, fahal yung mudakir. At yung Allah subhanahu wa ta'ala. Apaman na sa Quran na pilih budami, malu budagi mo tayo mananian, nandagyan ko ano yung mga tao, paman na kebayaan na paman na pahal mo mudakir, paman na kebayaan na magalag sa Quran. Nada problema kami at tigyan, kamakaw makami salungan na mori, mananian, na malalaya kami sa kanuno na amay kaskan no paman na mera yang masagi ang puto ang kanuno na di ka makanuno sa anuman mo yato na makapulapuap ka pagalian amay kakuan ra Allah subhanahu wa ta'ala kaya kaya kanuno pwede lang ang tanong isip kaya mananin na ilalim ko Allah subhanahu wa ta'ala kompleto bigyan kaniya sa paman na miya kapi-api ang bunamata, bigyan kaniya sa miya kapi-api ang irong, bigyan kaniya sa kapi gusto na buntan. Apaman na kompleto ang puto akad na kawang subhanahu wa ta'ala. Dengan niya na pila sa kaya kaya niya na mga kad niya na papanaan na pawin niya na akasan niya. Na inong kanin panalaman sa Allah. Inong kanin buli niya sukaw niya buya kaya manan niya na panalaman sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tigo mga ulama, wa wujuhun yawmaidin 'alayha ghabara tarhaquha qatara. Ano na tigo nga sa aluman ito ang mga buntan 'alayha ghabara. Ayaw man yan na makalilibutan ng mga buntan yan. Udi na paman nagimo to paman na ghabara paman na gimo to lalakapan na kalibutan sa iyang mga aluman. Tarhaquha qatara. Ayaw man yan na biyak kalibutan kaya napisan na kalibutan ang gimo to ayaw man yan na mga buntan. Lagi na ng mga pagano. Ayaw man yan na miyang panutulutan wag yung kung paman na kulaula sa giyang kung tayo manan yan nakapagiupa o Israfil sa giyang kung sa gugada yung kung tayo manan yan na pagada yung kapagiupa niya nung nataman sa giyang kung paman na ato na ipagilutan ang giyang kung tayo manan yan na kapagiupa niya nung kuruman na uwi niya inanino sa italong yung kung paman na kapagiupa niya nung kuruman sa giyang kung sa gugada asurangan niya o mga tao na paman kasasalatan sa iyang mundo sa gagala namin ni kayo Panginoon na paliwag yung mundo paman na mga niwa na sunod sa iyang mundo ay mananiyan na budanian na kung yung sundaw sa iyang mundo ay mananiyan na kapakaswin yan na napaman na mag-uusap pa sa lagyan mundo mga manusia na ito naman mga kapakatin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong paman na kapamagito na uyang mundo ay kapalimudan yan sa iyang mundo mga kadanian. Diwa Allah subhanahu wa ta'ala dhalika ala pamanna inna dhalika alayna pamanna biya kalbul kami na natin Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagariya dito nung malakay na niya kaya hindi ka pamagusay hindi ka ganito ay manan yan na kusay tanong panagyan mo ito pamanna anto na yung kita kapakabuto mga tao sa kaya mo ito mga kubuliran dahil kaya manan yan na nagyan kaya seminar tanong kaya tatilos tanong na yan kumandan na yarabo ada di dalam seminar dan alhamdulillah ya mana dia dapat tu kawantan bagi untuk apa tutulan di antara lima pulau dan saya kota yang mana dia nak apa juga kata Allah subhanahu wa taala dapat nama antara yang mana dia dapat kabar dari saya antara paman nak kena bagi kota paman nak mga usay ng mga ulama tanu yang kota kaya yang sa Quran at kaya yang sa hadith kaysa niya paman pagawin sa kaya kota para dia tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala na makapulapilan tayo sa kaya dunia sa mga pagariya po na naman tapusan wala mga bagsakan apabanda din ng makapenderay sa kaya seminar tayo sa kalwa mga dito sa sana mga bay ay mananiyan na malay para tayo sa kaya seminar tayo wala naman tayo sa kalwa sa dito tayo na niya panalamat kung alin tayo po Allah kaya dito ng seminar na tuwan tayo sa kaya mananiyan na dawan tuwan tayo sa muna ay mananiyan na paman na magpumimikiran tayo kaya paman na mapambatat tayo sa kaya po masa kapamatay tayo ang iyong muta kapakawat tayo sa aluman na mori kapakatin tayo sa aluman ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bala-bala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa gabi tayo na niya na balas makuha tayo subada sa kaya paman na dito nung ikapawa sa isang kaya dunya ang upala panalaman na kaya kaya mga bansa tayo kaya manaliyan na sinta nyo ilan na ikapawa tayo sa kaya online wala sa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa madalang na mapihan siya kung tumana pakan kung dimurkan ko sa mananiya salam makalilitan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ano padala mo rasan daya mananiya na islatan o kami makita bagi kayang mikrofon sagya kaya yung mananiya na ustadan mo ay isa magkuya papan na guru manay panaguntaman sagya kung tapaman na kapkasabot yung mga tao sagya kaya kapulama kate ustad daya mananiya dahil pala na kagyan kaya mikrofon